Parts, lapu-lapu, good size. First fish natin. Mga parts, good morning sa inyo. Nandito kami ngayon sa Sampaguan na naman. Kasama ko yung pamilya ko. Ayan. May kubo dyan, so libre lang po yan, walang bayan. Spot natin mga parts. Kasama natin si Ibo TV. Una na. Gagit na siya doon. Ba Shamsi? Hi guys! Wala Prestan. Awikan na channel! Andito na tayo! Hello mga parts, nandito na tayo ngayon sa spot. Set up natin medium light mga parts. EQST ang reel natin 4000 series, gear ratio 5.1. ang ating rod shadow for the win, megalodon. Tapos gumamit din tayo ng breadline. Tapos ang ating lure ay budget by Lutak, Bulinaw. Yung mga parts 7 grams 7 centimeter. Ay malamig. Medyo malabo pa yung tubig mga parts kasi paano pa to, pahibas. Mamaya masyado nang malinaw yan. Alas 8 ng umaga yung pinaka low tide nya. Ayan. Medyo malabo pa kasi bumababa yung tubig. Ayan, sana wag sumabit. First cast, sumabit agad bilis lumubog nitong bulinaw. Medyo mabigat, hindi katulad sa mga mumurahin na mino, kagaya ng mga parts yung tawag nito, replika na mino mga parts. Medyo magaan siya, medyo bagal lumubog. Nabulabog siya ng malilit na isda mga parts. Nabulabog siya. Manawag pa. Medyo maalon. Ayan na. Ay! Mababasa ang bag ko. Labo ng tubig. Yan mga parts, first catch natin ngayon. Lapu-lapu, good size, machamba. Yan, good size na lapu-lapu mga parts. First fish natin, first strike, lapu-lapu ng good size. Sulit tayo.
Baka may jowa siyang kasama. Yan po si Ibo TV. Ibo TV, di ba? Oo. Channel mo? Shout out sa'yo, Master Ibo TV. Hindi nakapunta yung iba mga parts. Dalaw lang kami. Whoop! Strike! Good. Strike. Hindi nalunok. Magjowa oh, maliligo. Uy, sana all. Sana all majowa. Ganda ng may door ni Master Ibo. Mga parts. Pudidi. Pudidi 1. Yan, shoutout puro tayo. Shoutout po sa inyo mga parts. Shoutout kay Jordan Digasman. Ayan, Master. Shoutout din po sa mga nag-comment ng pa-shoutout. Ayan, thank you po sa support nyo mga parts. Salamat sa support ko. Salamat po sa panonood. Salamat pala kay Jerry. Kasama ko sa trabaho mga parts. Sa kanya po galing tong gloves ko. Binigay niya. Salamat kuya ha. Ayan, shout out sa iyo. Mga parts medyo malinaw na yung tubig kahit pa paano. Plus 8 kasi yung pinaka low tide niya kanina. Ngayon yan medyo malinaw na. Kanina ang labo. Hindi mo makita yung dadaanan mo kung butas ba yun o ano. Ay, sinabit si Manong. Kita niyo ba si Manong mo parts? Ayun oh, yun, nagbe-bait in wait. Manamang yung paa niya yan, hipon na buhay. Update ko na lang kayo mamaya ulit. Pupunta ko doon sa medyo malalim. Lalagay ko muna tong cellphone ko sa silyado na plastic. Baka malublob sa tubig mga parts. Dito na lang kayo mamaya ulit mga parts.
Lupit ni Mano. Yes! Nagbibisikleta sa dagat. Bagong sports na yun. Tawag doon is sea bike. Oh. Ang kulit ang kulit. Nakainom na ata eh. Maganda yung pwesto dyan, ang inuman. Dyan. Malilim. Yan mga parts, second catch natin. Pula po na maliit. Yan o. Nasa tapat lang tayo ng kubo. Yan yung kubo na pinapwestuhan ng misis ko. Ayun, ang dami nila oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dami. Wait and wait sila mga parts. Tayo ano lang tayo, casting tayo. Wait and wait sila. Tapos na tayong kumain. Damuon. Damuon. Oh, mga parts, pangatlo. Kapula po. Al! Pangatlo. Dito lang pala sila. Pangatlo na mga parts oh. Dito lang pala sila sa ano, malapit lang sa kubo. Ayan o. Pugi. Pugi niya o. Ito mga parts. Diyan lang sila mga parts o. Yung anak ko tsaka yung mga yung misis ko. Punta ko na dito pag ano, high tide. Matabi din ko na ito. Mas kanina ito dito, wala pa hanggang bukol. Nakapapasal ng konti. May isda, makikita ko pa rin. High tide na eh. Paano bre? Shoutout sa'yo kay Raymond Soriano. Matagay sila.